Yo guys! Okay ba? Ano? Okay ba? So, wala Kung na lang mag-isa dito sa bahay. na naman. So ngayon, meron akong isip gawin. Kaya ko daw kasi mag-impersonate ng mga boses. Oh, okay ba? Sige, try ko Sino mo unahin natin? Ako, yung sarili ko. Hello? Balog. Baliw lang no? Okay, sino pa sunod kong gagayahin? Si Mark Logan. Kaya ko doon gawin si Mark Logan. Okay, game. Ito lang naman lagi ko sinasabi pag siya Magandang gabi mga kaibigan! Ako nga po pala si Mark Logan, ang patron na Pilipino! Yun, gano'n O, si Gas Abelgas. Gas Abelgas. Buju. Dito, sa Soko, Scene of the Crime Operatives, kung saan nakita ang krimen. Ano ba? Ito, matandang kumakanta ng old school sa karaoke. Every day I wake up, lonely is a man without love. Si Boy Abunda. Boy Abunda. Magandang gabi mga kaibigan. Andito po tayo ngayon sa The Bonds! Chrissy! Kamusta ka na? Kaibigan, usap tayo. medyo lang si Chris Aquino. Ba't ka ba ganyan? Ba't ka ba ganyan, boy? Sabi niya, hilo-hilo pa ako nito Sabi niya, Mommy, I have pregnant. Sabi ko, no, I'm not pregnant! Nakakaloka! Dance moves pa kayo dyan? Sus naman, ito tunay na boses to, boy! Tunay na boses to! Ano pa? Sige, sabihin niyo pa kung sino. Comment lang kayo kung sino gusto niyo gayahin ko boses, Sino pa? Si Nicki Minaj! Sabi niya, Nicki Minaj, welcome mga anak ko. Maluga lang. Sino pa? Si Naruto, may sound effects pa yun, Sino ba? Sakura! Sakura-chan. Naruto! Pwede na ako pang anime Magdub ako. Sino pa? Si Goku sa Dragon Ball, Magandang umaga! Magandang umaga mga bata! Tandaan natin na manood kayo ng Dragon Ball! Kame! Wave! Sino pa? Transformers,
Autobots transform! Classic laway. Autobots, roll out! Oh, panis! Ano, okay ba? Sound effects yan, ano pa? Sige, sabihin nyo pa. Medyo masakit nga lang sa lalamunan gumagawa ng sound effects. Ano pa? Ano pa masabi ng sound effects? Sabi lang kayo. Sino pa? Si Luffy! Si Luffy ha! Si Luffy ha! Nande! Don't sigaw yun ya! Goma! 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 Wala! Wala! Wala na! Ano nga yung pangalan ng kapatid niya? Ano nga yung pangalan ng kapatid niya? Si ano? Ace! Patay si Ace! Namatay kasi siya. Tapos nanigas na si Luffy, di ba? Ay. Ano pa? Ano pa masabi nyo? Sa Doraemon. Doraemon ha? Doraemon pala ha? Ito Doraemon. Hoy! Ano Nobita? Ano bang ginagawa mo dyan? Ha? Nandito lang naman. Hoy! Hoy Nobita! Hoy Nobita! Kasi isa yung parang ano, yung mahaba yung uso. Hoy Nobita! Ay, nandito lang naman ako. Sino ba? Si... Hoy, Nobita! Nandito lang naman ako eh. Sa kabase pumupunta. Hoy! Ang mahiwagang ulam! Grabe, ang saya talaga. Ito ang fight scene ng ano, ng Dragon Ball. Fight scene ng Dragon Ball. Habe! Wait! Dun, dun. Dun, dun. Yan ba ang sinasabi mo? Goku, ganyan ka ba talaga kalakas? Hindi ka naman malakas para sa akin. Grabe. Ang lakas niya. Paano ba siya matatalo? Nangihina na si Goku. Piccolo, ano nang gagawin niya? Hindi ko na alam kung anong gagawin niya. Pero, masyado kasing malakas si Frieza. Ano? Kurma ba? Pwede na talaga ako sa TV eh. Talaga, yung mga naghahanap dyan ng mga nagdadub. Naku, pwede talaga ako dyan. Peace, yo!